Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, nagtalo-talo ang mga Hudyo, paanong maibibigay sa atin ng taong ito ang kanyang laman upang kainin natin, tanong nila. Kaya't sinabi ni Jesus, tandaan ninyo, malibang kainin ninyo ang laman ng anak ng tao ay at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan. At muli ko siyang bubuhayin sa uling araw, sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay mananahan sa akin at ako sa kanya. Buhay ang amang nagsugo sa akin at ako'y nabubuhay dahil sa kanya. Hindi naman ang sinumang kumain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Ito ang pagkaing bumaba mula sa langit. Ang kumakain nito'y mabubuhay magpakailanman. Hindi ito katulad ng kinain ng inyong mga magulang sa ilang. Namatay sila habang bagamat kumain yon. Sinabi ito ni Jesus nang siya'y nagtuturo sa sinagoga sa Kapernaum. Ang mabuting balita na ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Matapos magpakain Jesus ng libo-libong tao na nagsimula lamang sa 5 pirasong tinapay at 2 isda, ang mga tao ay nagsunura na sa kanya, no? At kahit na tumawid na ng kabilang ibayo ng lawa si Jesus, sumunod pa rin yung mga tao. At yun nga, doon ay sinimula na ni Jesus na ipahayag ang tungkol sa pagkaing nagbibigay buhay, no? Ang pagkaing mula sa langit. At ang kanyang tinutukoy ay hindi yung pagkain lamang na kinain nila noon sa ilang. Ang kanyang pagkain tinutukoy ay walang iba kundi siya mismo. Una ay ipinahayag ni Jesus na ang pagkaing nagbibigay buhay ay ang kanyang salita, no? Kaya pag sinabing the bread of life, ay ito ay ang salita ng Diyos, no? At sa mga Protestante, pag sinabi mong the bread of life, para sa kanila, ibig sabihin niya yung the word of God. Subalit, sa bandang huli, ito nga yung ebanghelyo natin, bukod sa the bread of life is the word of God, sinabi pa rin ng Panginoon, ang pagkaing nagbibigay buhay ay walang iba kundi ang aking laman, no? Pag sino man ang kumain ng aking laman at uminom ng aking dugo, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang aking laman ay tunay na pagkain, ang aking dugo ay tunay na inumin. So talaga makikita ninyo na talagang literal na sinasabi ng Panginoon na ang kanyang katawan ay pagkain, ang kanyang dugo ay inumin. At ito na yung pagtuturo niya tungkol sa banal na Ekaristiya. Hindi ba tayo bilang mga Katoliko, tayo sumasampalataya na kapag sa banal na misa, ang tinapay at alak ay nagiging tunay na katawan at dugo ni Kristo. Bagamat ang anyo, hugis, lasa, amoy ay hindi nagbabago, subalit ay sumasampalataya na sa oras ng misa, ang tinapay at alak ay nagiging katawan at dugo ng ating Panginoon. Kaya pag tinanggap natin ang komunyon na may pananampalataya, ang tinatanggap natin ay si Kristo mismo, ang kanyang katawan at dugo. Hindi ito tinapay at alak lamang. No? Kaya nga, mula sa ebanghelyong ito ay malinaw ang pagtuturo ng Panginoon tungkol sa banal na Ekaristiya. Na pag sinabing the bread of life, no? Ito ay una para sa atin ay the word of God, at ang ikalawa ay ang banal na Ekaristiya. Kaya nga sa banal na misa, makikita ninyo, dalawang bahagi ang ating pinapahayag. Una ay ang salita, ang pangalawa ay ang katawan at dugo. Kaya pag sinabing Ekaristiya, may dalawang bahagi yan. Ang salita, gayon din ang kanyang katawan at dugo. Pareho, magkasama, hindi mo pwedeng paghiwalayin. Kaya nga pag tayo ay, halimbawa, kayo ay dumating sa banal na misa, at na-miss na ninyo yung ebanghelyo, hindi na tayo dapat nagkukumunyon. Sapagkat kinakailangan ay narinig natin at tinanggap natin ang salita ng Diyos, saka lamang
natin tatanggapin si Kristo sa banal na Eucharistia. Okay? Sa malinaw, kasi ang mga Protestante, mga born again, ay tinanggal nila yung tradisyon. Kasama sa tradisyon na tinanggal nila ay yung paniniwala sa sakramento, paniniwala sa banal na Eucharistia, tinanggal nila yan. Samantalang sa Ebanghelyong ito, malinaw na tinuturo ng Panginoon ang Eucharistia. Kasi there is no other way to interpret this gospel, no? Kundi ang tinutukoy ng Panginoon ay walang iba ang kundi ang Eucharistia na itinatag niya sa huling hapunan. Sabi ni Jesus, di ba, sa huling hapunan, dumampot siya ng tinapay at sinabi niya, ito ang aking katawan. Dinampot niya ang kalis ng alak at sinabi niya, ito ang kalis ng aking dugo. At gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin. So, noong huling hapunan, ay sa kanya itinatag ang sakramento ng Eucharistia, ng kanyang katawan na dugo. Pero dito sa Ebanghelyo, pinapaliwanag niya na. Kaya nga lamang, yung mga tao ay wala pang wisdom para maunawaan itong sinasabi niya. No? Ang totoo, marami nga na-iskandalo. Di nila maintindihan, paano namin kakain yung katawan, yung laman mo? Paano namin iinumin ang dugo mo? Ano kami, cannibal? Marami na-iskandalo at marami tumalikod sa kanya. No? Subalit yun, malinaw na dito sa Ebanghelyo ay ipinapahayag niya isang doktrina na alam naman ng Panginoon na that time it was solid food. Samantala ang kanyang mga nakikinig ay kumbaga yung mga sanggol. Hindi pa kaya nilang lunukin. No? Maunawaan lamang ito ng mga alagad patapos natanggapin na nila ang Espiritu Santo. No? Kaya mga kapatid, tayo ay magpurit, magpasalamat sa Diyos sa banal na Eucharistia ay pinagkaloob niya sa atin upang maging pagkain ang ating kaluluwa.